Samareta, Enod Sagamos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Nakaribis ako sa dagat. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po,
thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa ko. Pati yung di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ang buhay ta. Tawan taki, maray na ano yun, uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana, mati kita kang bulong, sabayan ta man ki, sa taas, sa manladyo, kita maray pa. Isa na tabi, salamat po. Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po, ang mga namatian ko, purlog ang bitik ko, diabetic ko alang kawon, tapos Ako si Junior Napoles na taga Albang Puro Pedro na Albay. Nagadala ko dili ki dokta may kamatian ako sa kidney stone. Tapos sinubukan ko ading Miracle Health Corporation ito missing po na-try ko na marayon, nakabulong talaga. Kaya imbitan ko man kamo na testingin man yung ading produkto sa ading Miracle Health. Saka po sa kidney, saka yung gallbladder, saka yung dalawa po ng ihi, yung nakakapit po ako ng mga dumigi. Mga 10 days lang na hindi ko kapit. After kang pag-try po din, amazing. Kaya nga na po, nakalumuli na po kita na yung parang tibad kinayo pa ibang natuturan ng mga bato-bato hindi ko naali. Tibad tuloy yan ang Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Moriel Marmol, taga Purok 5C, San Roque, Daraga, Albay. Nung una pong akong may karamdaman na gallstone, pumunta po ako dito kay Doc Joey Bitito para po uminom ng mga product po ni Doc Joey. And then, after that po naman, nung anak ko naman po ang ma-find out na last year, March 23, na-find out po na sobrang doble yung sa SGPT niya. Kaya po, pumunta ulit ako dito para din po painumin yung anak ko ng Amazing 4 po na product ulit ni Doc Joey. So ngayon po, nag-follow up po ulit kami ng blood chem ng anak ko. Salamat po. Thank you po sa Kipapagad po. Dahil ngayon na March 23, ika 1 year po na ng anak ko. Back to normal na po yung GPT ng anak ko. Kaya salamatan po. Pero kahit na ganun din po, kahit paunti-unti po, depende po sa pera, di ko titigil po na paistapin mag-inom yung anak ko ng food supplement na Amazing 4 po. Advice ko po sa lahat dyan, na mayroon pong mga, siyempre po, tao baga tayo may nararamdaman, huwag na po kayong magdalawang isip na pumunta dito. Punta na po kayo dito, katulad ko din, isang nanay na, ayan, ang nanay po, baga kahit anong mangyari, basta ang anak super po baga ang suporta ng mga nanay. Lalo na po, kami na lang mag-ina, kasi wala na yung papa ng anak ko. Salamat po. Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po sa Saindo Gabos. Welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan serbisyo na tayo. So samahan niyo po ako hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so grabe, sobrang busy natin maghapon. Ayan, so namalayan natin ay 5:30 na pala, 'di ba? So anyway, ayan, so importante 'di ba? Healthy at happy tayo. Ayan, so kahit ano man po yung mga pinagkakaabalahan natin sa maghapon, ang importante po ay hindi tayo nakakalimot sa ating health at sa ating dakilang Panginoon. Ayan, so samahan niyo po kami hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so ngayon po ay bukas pa ang aming office
Ayan, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so bukas po kami ngayon hanggang 6:30 in the evening. Ayan, sa mga hindi pa po nakakapag-avail ng ating mga amazing products. Ayan, so yung mga malalapit lamang po. Ayan, so bukas pa kami hanggang 6:30 in the evening po. Ayan, so pwede kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, sa kanyang mga numero po. Ayan, sa Smart, we have 0998 975-8121. Again, 0998 975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so free help consultation po kay Doc Joey Bitito. Ayan, so pwede na po kayong mag-text or mag-call sa kanya. If ever po may mga problema tayo sa kalusugan, ayan, saan man po kayong sulok ng mundo, ayan, so handa po kayong tulungan ng ating amazing CEO na si Doc Joey Bitito sa pamamagitan po ng ating mga amazing products from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega One Capsule, diba? So, proven and tested na po yan since 2008 pa. Yan. So, 2024 na po ngayon, ano? So, ilang dekada na po ang nakalipas. At hanggang ngayon po ay talagang tinatangkilik ng ating mga amazing clients, 'di ba? So, proven and tested na po yan sa kanila, 'di ba? So, mag-text na po kayo or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito kung taga saan, 'di ba? Anong pangalan, anong edad, taga saan at ano po ang inyong karamdaman. Ayan, sa mga nakaantabay na po sa ating programa, ayan, so magandang hapon po sa Indogabos. Ayan, so sa mga nakikinig po sa DCGB News Online, ayan, so magandang hapon po sa Indogabos. Ayan, sa mga ating technical department ng DCGB Legazpi. Ayan, so magandang hapon and thank you so much po sa pag-monitor po sa atin, di ba? Sa mga nakaantabay po sa kanilang tahanan, ayan, so magandang hapon po sa Indogabos, ayan, sa nakikinig po through radio program, ayan, sa mga nakaantabay sa atin, ayan, yung mga clients natin na mga matatanda na hindi po marunong mag-cellphone, kaya bumili daw sila ng radyo para po mapakinggan tayo everyday. Yan. So, yung isang client natin kanina talagang nakakaawa at syempre, talagang grabe yung pagtangkilik po sa ating programa everyday. Yan. So, kaya bumili po siya ng radyo para po mapakinggan tayo kada hapon. Yan. So, sabi niya, yan lang ang gusto kong pakinggan na kada hapon. Ayan. So, ikaw ba ngayon yung nagpo-programa sa radyo? Ayan, sabi ni Tatay Antonio. Ayan, so sabi ko yes po. Ayan. So, ang daming problema ni Tatay as in 59 years old pero ayan talagang kinuha na niya lahat ng problema sa buhay. Pero hindi ba? Wala naman ang may gusto niyan, at walang gusto na magkasakit ang isang tao. But then, yun nga, yung nangyari sa kanya. Pero yun na, sa pamamagitan po ng pakikinig po sa ating programa, siya din po ay nabigyan ng magandang kaisipan na siya po ay pumunta dito sa atin upang po ay masolusyonan ang kanyang problema. Diba? Problema sa kalusugan. Pero, yun nga, hindi natin halos matulungan siya sa pamamagitan ng problema sa personal na buhay. Ayan, si Tatay po ay 59 years old, pero ginawa lahat-lahat, diba? Para sa mga anak na sila po ay makapagtapos ng pag-aaral,
sila po ay makamit lahat ng mga pangarap nila sa buhay at pinag-aral sa mga pribadong eskwelahan, 'di ba? So, in the end, si tatay lang mag-isa sa buhay. Ayan, napakasaklap, 'di ba? So, tayo naman po bilang mga anak ay ginawa ng mga magulang natin na tayo po ay makapagtapos ng pag-aaral. Sana naman po kung tayo po ay nakapagtapos at nakahanap ng magandang trabaho, ayan, so wag po natin babaliwalain ng ating mga magulang kasi wala tayo sa katayuan kung wala po ang ating mga magulang. So si tatay po ngayon ay mag-isa sa bahay, ayan, kasi dati po isang security guard sa Manila at 3 times na po siyang na-stroke at may mataas pong uric acid. At siya po din ay may problema sa prostate. Almost 15 years na si tatay may problema sa prostate. Ayan, so inuwi daw siya dito naka-diaper. 'Di ba? So ngayon po ay na-stroke na ng 3 times. At ngayon ay umaasa lang po siya sa kanyang pension, sa kanyang SS. Buti na lang at naghulog si tatay that time at ngayon po ay yun yung nakakatulong sa kanya sa everyday na pangangailangan po niya, 'di ba? So ang dami pong iniinom na gamot ni tatay. Yan, siya po ay bumili ng radyo at unang bili ng radyo tayo po yung napakinggan. Ayan, sabi niya ito na yung way na makakatulong sa kanya upang madugtungan yung buhay niya at mawala daw po lahat ng mga iniinom niyang gamot. Kasi tig-ano na niya yung buhay niya. Yan, so nabubulos si Miss Len. Kumbaga, tig-analyze. Ayan. So, ano naman yan, Miss Len? Kakamerienda mo lang kasi ng pansit at ng ating baduya. Yan, kasi ang dami natin trabaho. And then si Miss Syra, dinahalan tayo dyan ng merienda sa office, 'di ba? So, yan, thank you so much kay Miss Syra. Ayan, so yun po ay si tatay, ayan, binigyan po namin, kahit kulang po sa budget, ayan, binigyan po namin ng Mega One capsule. Dahil po sa kagustuhan na makatulong po ang ating CEO na si Doc Joey sa inyo, siya po ay binigyan ng good for 1 month ng Mega One capsule. So, napakalaking tulong po yon para kay tatay upang masustain at makainom po siya ng good for 1 month ng ating Mega One capsule. So, kung sana wala tayong promo at hindi si Doc Joey naawa kay tatay, talagang babayaran ni tatay almost 7,000 plus. Yan. So, kanina, binayaran lang ni tatay ng 3,650. Yan. May kapsula na siya ng good for 1 month. And then, may Tom oil na siyang pang-massage. Grabe yung pasasalamat ni tatay. Yan, pinainom po agad namin ng 2 cups ng Mega One capsule. Sunod po ay 1 p.m. and then 6 p.m. So, bukas, starting bukas from 6 a.m. 2 cups ng Mega One. And then, kapag tanghali, isa na lang. And then, hapon po, isa na lang. So, sana, with the grace of God, sa tulong po ng ating mga amazing products, na siya po ay matulungan natin for how many years na sakripisyo sa kanyang health concern. So, sana, sa mga nakikinig din po sa atin, nakaantabay sa atin sa ngayon, na sana din po kayo, 'di ba? I-analyze natin yung buhay natin kung ilang taon na kayo may maintenance. Pero mas lalong dumadami po ang ating mga iniinom na gamot or kung kumbaga ilang beses kayong na-hospital at syempre ang pinakamahirap po kung ilang taon ka nang gumagastos pero andyan pa din po ang inyong mga health concern, 'di ba? I-analyze niyo yung buhay ninyo kasi nandito din po ang Miracle Health Corporation upang po kayo ay tulungan sa abot po ng inyong makakaya. 'Di ba? Kasi pwede naman kayong bumalik, hindi lang po isahan ang pagpunta dito sa atin. Kasi sa isang pagpunta mo,
may mangyayari na dyan pero hindi pa talagang tuluyan. Ayan. So, kailangan makipag-communicate kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito para po, 'di ba, na kayo po ay alam din namin kung ano yung mga nagiging sitwasyon po ninyo. So, ang dami natin kwento about sa ating mga amazing products, sa mga nangyayari sa ating mga amazing clients. Talagang nakaka-amaze, nakakataba ng puso dahil po sa lahat, 'di ba? Totoo yung nangyayari sa atin. Ayan, talagang kanina grabe, sobrang thankful tayo ngayong araw na ito dahil sa ang dami pong clients na pumunta sa atin ngayon na araw na ito. Ayan, so yung isa grabe, pumunta dito sa atin ay nagdala pa ng isang basket ng rambutan, 'di ba? Talagang walang hininging kapalit. Ayan, so binibigyan ko sana ng ano yan, ng kahit yung kape, 'di ba? Ayaw talaga niyang tanggapin. Ayan, so bumili po siya ng ating amazing coffee mix. Ayan, galing pa siya ng Sorsogon. So, nag-drop by dito sa atin upang magpasalamat po ng personal. Dahil po, sa minomonitor natin yung kanyang kapatid na isa po sa naputulan na dahil po sa diabetes. Pero, hindi pa din po nawawala ng pag-asa si tatay na siya po ay ipagpatuloy niya yung kanyang buhay. 'Di ba? Kasi hindi po hadlang na kayo po ay maputulan na kung ano man po dyan, kayo po ay maoperahan, kayo po ay kumbaga, gumastos ng ilang taon. So, bukas po ang aming opisina para sa inyo upang po kayo ay matulungan sa inyong mga problema sa kalusugan. Subukan upang mapatunayan po ang ating mga produkto. Ayan. So, hindi po namin hinahangad na biglaan, 'di ba? Na kayo po ay talagang maging okay, 'di ba? So lahat po 'yan may process, but then ayan kailangan natin maging consistent, commitment at syempre prayer na tayo po ay mas madaling makarecover sa tulong po ng ating mga amazing products. Kayo po ay matulungan po namin agad-agad. So kanina yan bumalik nga yung ating clients, ay nagpasalamat po siya dahil sa naputol din po yon na pag-inom ng kanyang kapatid, but then yun na-convince ulit natin na bumalik. Kasi nga po, 'di ba, sa 3 months na pag-intake ng ating amazing Porsche po ay natulungan natin. But then, yun, so binabaan po yung dosage at naging Mega 1 at yun, ginawa po ay once a day na lang na Mega 1. Hindi po yun pwedeng from amazing for 3 times a day to 1 cup na Mega 1 capsule. Kasi, yan in-explain natin kanina kung ano po yung mangyayari sa kanya, 'di ba? Kung isang beses ka lang kumakain sa maghapon, 'di ba? Ganon din po 'yan sa ating mga amazing products, lalong-lalo na kapag Mega 1 capsule na lang na kayo po ay baguhan pa lamang na natulungan ng ating mga amazing products. So, hindi po pwedeng i-once a day agad ninyo na pag-inom ng Mega 1 capsule. Kung wala po kayong alam, hindi alam, pwede kayong magtanong sa ating CEO na si Doc Joey Bitito upang po malinawan, maunawaan po natin kung ano yung mga dapat po natin na gagawin. Ayan, kasi wala naman pong bayad ang pagtatanong as long as na tayo po ay magtatanong at syempre sasagutin po natin yan na wala pong bayad, 'di ba? So, ayan. So, bumalik din kanina dito si Nanay Baldo from Magnito. Ayan. So, lagi po siyang nakikinig sa atin, lalong-lalo na si Tatay Baldo. Ayan. So, napakinggan din po niya yung ating testimonials kay Tatay Alfredo Dr. Dadea na taga Magnito din. Na isa din po na natulungan natin during nag-take ng ating amazing 4 capsule. So, siya po ay 77 years old. May problema po sa katarata. Ayan. So, due for operation na po siya. But then, hindi po natuloy sa operation dahil po sa tulong ng ating mga capsule. So, 77 years old. Siya po ay may problema sa stomach.
siya po ay may mataas na cholesterol due for operation for catarata. At siya din po ay may problema sa kanyang prostate. Ayan. So, ang daming health concern din po niya. But then, sa tulong po ng ating mga amazing product, siya po ay hindi na operahan. At lahat ng problema po niya sa kalusugan, lahat po yun natulungan natin dahil po sa ating mga amazing capsule. Ayan. So, kanina, pinadalhan si Nanay Baldo. Ayan, so diretso agad siya dito sa atin at nag-avail ng good for 1 month na Mega 1 capsule and yung ating Miracle C and yung ating Multi 5 Coffee and Mega A Coffee. Ayan, so kanina, bumalik din dito kanina yung taga-puro. Ayan, yung sinabi ko last time na natulungan natin for 10 cups na Mega 1 capsule. So kanina, nagdala po siya ng worth 10,000 dahil sa 10,000, 1,000. Ayan, kasi dati 500 lang dala. So, kanina nagdala siya ng 1,000 na. Ayan. So, kasi nga po, natulungan natin yung kanyang asawa na sumasakit po yung tagiliran. 'Di ba? So, siya din daw po ay iinom ng ating mga capsule kasi po siya po ay may sakit sa puso. Ayan. So, sabi niya lumakas yung pangangatawan niya dahil sa siya po ay nakainom na ng ating mga kapsula. So, bumalik din po dito kanina. Ayan si Madam. Ayan, si Madam Esteves, yung may-ari ng Esteves. Ayan. So, yun natulungan po natin yung kanyang mother na hindi po humihilom yung sugat. Dahil po sa ating amazing products, and ang ating Mega 1 capsule and yung ating healthy drinks ay naghilom po yung sugat ng kanyang mother. Na ilang taon po nagtiis sa kanyang sugat at ngayon po ay naghilom na. At yung father niya po na may mataas na creatinine, bumaba na po yung kanyang creatinine at ngayon po ay naiinip na dahil wala na silang iniinom ng ating mga capsule. At the same time po yung ating coffee. Kaya naman, bumalik si Madam Maris upang mag-avail po ng ating Mega 1 and yung ating mga healthy drinks. At isa sa pinaka na sitwasyon din po niya ay siya din po pala ay may problema. So, yung anak na bumibili dito sa atin. Dahil po, siya po ay may problema sa liver. Ayan. So, may HEPA problema yan. Ayan, sa liver. Ayan. So, sabi niya, hindi ko alam. Bumibili ako lagi ng mga capsule ng mother ko upang sila ay matulungan at hindi ko pala alam ako din pala ay may problema. Sabi niya kanina. So, kayo dun po, yun. So, lagi natin na sinasabi sa inyo na alagaan kumbaga po ay kailangan po natin na mag-monitor sa ating kalusugan. Kasi po, 'di ba? Hindi natin alam, 'di ba? Tumutulong ka sa ibang tao pero hindi mo pala alam na sarili mo ay may sarili din na problema, 'di ba? So, kailangan po natin yan, pinainom po natin ng Mega 1 capsule and yung ating Multi 5 coffee, 'di ba? But then, sana, yan, sa tulong po ng ating mga amazing products, mas marami pa tayong matulungan. At, syempre po, 'di ba, na ipagdasal din po natin ang ating CEO na si Doc Joey, na siya din po ay ilayo din po sa kapahamakan dahil siya din po yung naging instrumento ng ating mga amazing four. Dahil po, kung wala ang ating CEO, wala ang amazing four, ayan, talagang grabe yung pagdadaanan po natin. Ayan. So, yung mga iba naman po na natulungan na natin sa iba't ibang uri po ng karamdaman, ayan, kailangan po, 'di ba, na itulong din natin sa iba na hindi po na alam, hindi po nakakaalam about sa ating mga amazing products. Dahil po, sa pamamagitan po ng pagkwento nyo ng totoo, sa inyong mga kakilala, kaibigan, kapitbahay, na sila din po ay matulungan sa kanilang problema sa kalusugan. Dahil po sa isang pagtulong
malaking bagay po yan sa atin, di ba? Na kayo po ay nakakatulong sa inyong kapwa, na sila din po ay tulungan, malunasan ang kanilang mga health concern, di ba? Again, bukas na bukas po kami bukas. Dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami bukas as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, may mga nag-message sa atin. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami bukas as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, pwede kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, we have 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, pwede din po kayong mag-comment dito sa ating live streaming, or pwede naman po kayong mag-chat dito sa ating messenger. Okay? So, ayan. So, pwede din po kayo mag-visit sa ating Dorotea Resort and Spa, na kung kayo po ay naghahanap ng gusto ninyong mag-relax, mag-enjoy, or mag-rejuvenate, ayan, punta lamang po kayo sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, pwede kayong mag-message dyan sa ating page, which is Dorotea Resort and Spa. Located po again sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayan. So, yun. So, sa Manila naman po, yung mga mag-a-avail ng ating mga amazing products. So, hanapin nyo lamang po itong office sa ating main office po sa Manila. Diba? Miracle Health Corporation. So, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. Again, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. Contact number po, we have 0908-1222-85. Again, 0908-1222-85. Ayan, so yan po yung official contact number po doon sa ating main office, diba? So, yan, sa mga naghahanap naman po ng transient or rent, ayan, so, room for rent. Ayan, so, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ayan, sa mga naghahanap, diba, ng mura at affordable at talagang legit. Ayan, so, punta lamang po kayo dito sa ating DJB Transcend. Pwede rin nyo po yan i-visit dyan. May page tayo na DJB Transcend. Okay? Ayan, so ngayong hapon, ayan, so may babasahin tayo about sa obserbahan mong mabuti ang katawan mo, baka nakakaramdam na ng mga sinyales na ito. Ayan, so yan, may mga nababasa kasi ako na mga ano yan na pwede nyo pong mapagkunan ng idea, which is na kung paano po kayo maging aware about po sa inyong kalusugan. Dahil po, 'di ba, lagi po natin na pinapaalala sa inyo na ang magandang kalusugan, daig pa po ang sandamakmak na kayamanan, 'di ba? Aanhin po natin ang sandamakmak na kayamanan 'yan kung tayo po ay may problema sa kalusugan. Kaya naman po, kung ano man po yung mga pinagkakaabalahan natin sa araw-araw, ano man po yung mga pinagkabibisi-bisihan natin sa maghapon,
Ang kailangan po ay huwag tayo makalimot sa ating kalusugan. Dahil po, yan po yung tanging puhunan natin bilang isang tao na tayo po ay may magandang kalusugan. Minsan po, kulang pa sa pagpapagamot, pagpapahospital, ang ating mga pinagtrabahuhan. Kaya naman po, maging aware at maging mapagmatsyag tayo pagdating po sa kalusugan. Okay? So ngayon po ay talakayin na natin itong topic upang naman po kayo ay maging aware sa inyong kalusugan. Ayan. So, kailangan mo magpa-check up, 'di ba? Kapag nararamdaman mo ito. Ayan. So, kung kayo po ay nakakaramdam na ng mga ganitong sinyales, ayan, so maging aware po tayo. Okay? So, mga sinyales na kailangan ng magpa-check up sa inyong doktor. Ayan. So, may mga palatandaan ang katawan na nagsasabing kailangan mo ng magpatingin sa doktor. So, tayo naman po, 'di ba? Sanay tayo na hangga't kaya nating tiisin, hangga't kaya natin na labanan ang ating mga problema sa kalusugan, lalo na kapag may mga nafe-feel na tayo na mga sakit. Ayan, so magpapahid-pahid, iinom tayo ng mga pain reliever. Ayan, so yun na, 'di ba? Na hangga't kaya natin magtiis sa isang bagay, yan talagang titiisin mo yan. 'Di ba? So, ano na naman ngayon, misli na meaning mo, 'di ba? So, hindi po. Yun po kasi yung realidad natin, 'di ba? Yun, na-observe ko din yan sa mga lola at lola ko, yan sa dati kasi, 'di ba? Ang dami nila ng mga health concern, pero since na natatakot sila na parang gagastos, baka pag na-hospital sila, malaki naman yung babayaran. Pero yun po, 'di ba? Lagi natin ina-advise sa inyo na mas advance po na tayo, lalo na kapag nakakaramdam na tayo ng iba, mas advance po na tayo ay magpakonsulta agad. Kasi nga po, kung isa na sa pinaka-importante na tayo po ay unang-una malalaman po natin agad, at syempre, hindi tayo talaga gagastos agad ng malaking amount. Isa din po yan sa malaking bagay na maitutulong po natin sa ating sarili, na hindi po lumubha ang ating mga karamdaman. Okay? Narito ang mga senyales na hindi dapat baliwalain dahil maaaring indikasyon ito ng mga seryosong problema sa kalusugan. Okay? Sa mga nakaantabay sa atin, makinig po kayo upang po kayo ay matulungan po ninyo ang inyong mga sarili. Okay? Number 1, bigla ang pagbaba o pagtaas ng timbang. So, bakit alarming po to? Ayan, so, ang hindi inaasahang pagbaba o pagtaas ng timbang ng walang pagbabago sa pagkain o pag-exercise ay maaaring palatandaan ng problema sa thyroid. Ayan, sa may mga goiter, hyperthyroidism, hypothyroidism, ayan, so sa may mga diabetes o sa mga sakit sa puso, kailangan magpa-check up kung bumababa o tumataas ang timbang ng higit sa 5 to 10%. Okay? Ng inyong katawan. Sa loob ng ilang buwan na walang paliwanag, kailangan ng magpatingin sa inyong doktor. Ayan, lalong-lalo na po na alam nyo na kayo po ay may problema sa thyroid, may problema kayo sa inyong sugar, at alam nyo na kayo po ay may diabetes, at syempre, ang pinaka-traidor sa lahat, kung kayo po ay may sakit sa puso. Ayan, so wag lang yung isang sakit sa puso, 'di ba? So, ayan, ingat-ingat po tayo, okay? Number 2, matagal o madalas na pananakit ng katawan, 'di ba? Matagal o madalas na pananakit ng katawan. Bakit po siya alarming? Ang madalas na pananakit ng likod, ulo o kasukasuan na umaabot ng 3 o higit pang linggo ay maaaring sinyalis ng arthritis. Aray, 'di ba? Lagi tayong naka-aray. Ayan, so nerve damage o iba pang seryosong kondisyon tulad ng mga problema sa spine. Ayan, so 'yon.
Kailangan magpa-check up kung ang sakit ay hindi nawawala, kung napapagaling o umiinom ng gamot, kailangan itong ipatingin sa inyong doktor. So, wag po iinom basta-basta ng gamot na wala pong advice ng inyong doktor. Okay? So, again, dito sa atin, free health consultation po kay Doc Joey Abitito. Ayan. So, Monday to Saturday po ang schedule natin. Again, pwede kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Again, so sa Smart, we have 0998-975-8121. Okay? Sa Globe, we have 0917-853-8933. Okay? Number 3. Ayan, so nakukuha ba natin? So, number 3, hirap sa paghinga o mabilis na pagkapagod. Ayan. So, yung iba kasi, lalo na yung mga may edad na dito sa atin, konting lakad, hinihingal na. Konting galaw, talagang hingal, 'di ba? So, lagi tayo nakakaramdam ng na pagkapagod or minsan naman talagang nahihirapan tayong huminga. Yan. So, bakit po siya alarming? Ang hirap sa paghinga, kahit sa simpleng gawain o biglaang pagkahapo ay maaaring sinyalis ng asthma. Ayan, or COPD or chronic obstructive pulmonary disease. Ayan, so mga problema sa puso tulad ng heart failure. Kung ang breathlessness o patig ay nangyayari ng walang malinaw na dahilan, tulad ng labis na pisikal, dapat na itong ipatingin sa inyong doktor. Kaya naman, 'di ba, kung kayo po ay laging ina-asthma, marami po ang namamatay dahil sa asthma, marami po ang may asthma na pabalik-balik po ang asthma, marami na po tayo natulungan diyan na may mga problema po sa asthma. Pabalik-balik yung asthma na hindi po mawala-wala, 'di ba? Yung may mga problema po sa heart. Ayan, so ang dami na po natin na natulungan dyan. May mga diabetes. Ayan, ang dami na po natin na natulungan dyan. Okay? Ang products po natin, all natural. Sa lahat po ng karamdaman na meron ng isang tao, yan, matutulungan po kayo sa pamamagitan po ng ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega One Capsule. Kahit hindi nyo alam na may problema pa kayong iba, so lahat po yan dala na ng ating mga Amazing 4. Ang kailangan lang, uminom at sundin yung advice ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Okay? Number 4, madalas na pagkahilo o biglaang pagkawala ng malay. So yung iba, biglaan na lang nahihimatay. 'Di ba? So ang madalas na pagkahilo ay maaaring palatandaan na may problema sa blood pressure o problema sa utak tulad ng stroke at biglaang pagkawala ng malay ay may seryoso at nangangailangan ng agarang atensyon medikal. Okay? Kung ang pagkahilo ay madalas mangyari o sinasamahan ng pagkawala ng malay, dapat agad na kumonsulta sa inyong doktor. So, number 5, madaling pagkapagod kahit sa simpleng gawain. So, minsan, hindi na nga tayo nakakapag-exercise. Minsan naman, kukuha lang tayo ng siguro, ng tambo, ng walis. Talagang parang feeling natin na pagod na tayo. Parang maghapon na tayo nagtrabaho. Na samantalang naglalakad pa lang tayo ng ilang hakbang at hingal na tayo. So, yan. Kung nakakaramdam na ng matinding pagod, kahit hindi gaanong mabigat, ang gawain, maaaring sinyalis ito ng thyroid disorder o namang problema sa puso. Maaaring nauugnay ito sa mga kondisyon na nakakaapekto sa dugo o sa oxygen supply ng katawan. Okay? Kung ang simpleng pag-akyat ng hagdan o paglalakad ay nagdudulot na ng matinding pagkapagod, magpatingin na po kayo sa inyong doktor. So, yung iba naman, 'di ba? Dito nga sa atin, ayan, so talagang
decide na tayo na doon na lang tayo sa ating ground floor para yung mga matatanda at yung iba nga nasa 30s or 40s pa lang, hirap ng umakyat dito sa ating hagdanan. Ayan, so kung kayo po ay nakakaramdam ng mga ganyan, number 1 again. Yan, so ulitin natin, number 1. Biglaang pagbaba o pagtaas ng timbang. Number 2, matagal o madalas na pananakit ng katawan. Number 3, hirap sa paghinga o mabilis na pagkapagod. Number 4, madalas na pagkahilo o biglaang pagkawala ng malay. Number 5, madaling pagkapagod kahit sa simpleng gawain. Yan po yung mga senyales na kailangan nyo pong magpa-check up sa inyong doktor. So, number 6, ayan, so may number 6 pa pala, pagbabago sa vowel or pagbabago sa inyong vowel. Ayan, so ang biglaang pagbabago sa inyong pagdumi o pag-ihi tulad ng diarrhea, constipation o madalas na pag-ihi ay maaaring senyales na po yan ng colon problems, infection o prostate o mga sakit sa bato. Ayan. Kung hindi bumabalik sa normal ang bowel or habit sa loob ng 1 linggo, lalo na kung may kasamang dugo sa dumi o ihi, dapat itong ipatingin agad. So kung natatandaan niyo doon po sa ating testimonials, may isa po tayong natulungan na umiihi na po ng dugo. Okay? So, yan na kung yan po palatandaan na yan na tayo po ay gumawa na ng aksyon para po sa ating problema sa kalusugan. Number 7, pamamanas. Ayan, ng mga paa o kamay. Ayan, marami itong ganito din na mga health problem, 'di ba? Ang pamamanas o edema ay maaaring senyales ng problema sa kidney, liver o puso dahil ang katawan ay hindi nagtatanggal ng maayos ang mga fluid. Kung ang pamamaga ay madalas at hindi nawawala pagkatapos magpahinga, kailangan itong ipasuri sa inyong doktor. So number 8, biglaang pagkawala ng timbang, ng memorya o hirap sa pagsalita. Ang memory loss o pagkakalimot ng mga simpleng bagay, lalo na kung kasabay nito ang hirap sa pagsasalita o pag-unawa ay maaaring senyales na ng stroke at iba pang mga issues. Ayan. So, agad na magpatingin sa doktor kung nakakaranas po kayo ng pagbabago sa function, lalo na kung biglaan ito. So, number 9, palaging sakit ng ulo. Ang madalas na sakit ng ulo ay maaaring senyales ng migraine, high blood pressure, or mas malalang kondisyon tulad ng brain aneurysm o stroke. Ayan. So, ang dami po nagkakaroon po ng brain aneurysm, lalo na po yon na biglaan lang pong namamatay. Batang-bata pa lang namamatay na agad, 'di ba? Kung ang sakit sa ulo ay hindi nawawala o lumalala kahit sa pag-inom ng mga gamot o kung may kasama itong panlalabo ng paningin o pagkahilo, magpatingin na po agad sa doktor. So, advice din po natin lalo na po sa mga kabataan, 'di ba? So, kung kayo po ay puyat, kulang sa tulog, wag po agad-agad maliligo, 'di ba? Kasi wala naman pong mawawala, 'di ba, kung hindi tayo naligo. Yan, kung kulang tayo sa tulog, wag pong maliligo agad at uunahin yung ulo, 'di ba? Kung tayo naman po ay maliligo, unahin sa baba bago sa taas, okay? So, ayun. Ayan, so ano pa ba? So, gaano kadalas dapat magpa-check up based po sa edad? Ayan, depende sa edad. May mga particular na rekomendasyon sa pagpapacheck up upang mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang mga sakit bago pa ito lumala. Ayan, so edad 18 to 39, kadalasan ng check up dapat po magpa-check up kada 1 o 2 taon, di ba? So, edad 40 to 49, kadalasan check up kada taon o depende sa payo ng doktor. Yan, so
Ano pa ba? Yan, posibleng mangyari kapag hindi na nakapagpa-check up. Ayan, so ito po. Ayan, so late detection ng sakit. Kapag hindi nakapagpa-check up ng regular, maaring mahuli ang pagkakatuklas ng mga seryosong sakit tulad ng cancer, diabetes at heart disease dahil ito maaring umabot sa mas malalang kondisyon at sakit bago pa magamot o maagapan. Yan. So kapag late na, yan katulad po, lagi natin na sinasabi sa inyo na agapan ang ating mga karamdaman. Kasi nga po, though na pinapatagal po natin yan, hindi natin alam na mas lalo pong lumulubha ang ating mga health concern. At mas lalo po tayong humahantong sa mas mataas na gastos, di ba? Mas advance po kung tayo po ay magpapakonsulta ng agad. Kasi nga po, kung tayo ay aagapan natin yan, mas susolusyonan po natin agad, di ba? Number 2, paglala ng mga simpleng kondisyon. Ang mga simpleng kondisyon tulad ng high blood pressure o high cholesterol ay maaaring hindi maramdaman agad. Ngunit, kung hindi maagapan, maaaring magresulta ito ng mas seryosong kondisyon tulad po ng heart attack. Yan. So, tridor na sakit o stroke. Regular na i-check up at nakakatulong para maagapan ang ganitong mga kondisyon bago pa lumala. Ang hindi kontroladong hypertension ay maaaring humantong sa pagkasira ng mga organs tulad ng kidney at puso na maaaring magresulta ng kidney failure o heart failure. Ayan, sa may mga high blood, sa may mga maintenance. Ayan, so i-analyze nyo, ilang taon na kayo may maintenance, pero andyan pa din po ang inyong high blood. Ayan, so again, sa may mga katanungan, pwede kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. So number 3, pagkakaroon po ng komplikasyon. So, kung hindi ka nagpapatingin sa doktor, maaaring hindi mo alam na may mga umiiral na kondisyon na nagdudulot ng komplikasyon sa inyong kalusugan. Ang hindi nagamot ng diabetes, halimbawa, ay maaaring magdulot ng nerve damage, kidney disease, o diabetic na maaaring magresulta sa pagkabulag. So, ang dami na po natin ng mga clients na hindi po halos nakakakita or nabubulag or yung iba hindi na talaga makaaninag dahil po sa taas ng sugar. So, yung iba naman po may problema sa katarata. Na isa din kanina pala si tatay, 59 years old, ang daming health concern. So, 3 beses na stroke, may diabetes, naga-insulin, at siya din po ay may problema sa prostate. Ayan, so ang dami, di ba? So, pinainom lang ni Doc Joey ng Mega 1 3 times a day kasi kulang yung budget. At then, tinulungan pa din ni Doc para makainom ng good for 1 month. Ayan, so yon. Number 4, mababang kalidad ng buhay. Ayan, so ang regular na pagpa-check up ay nakakatulong po sa pag-maintain ng kalusugan. Ayan. Kaya't mas maiwasan ang mga kondisyon na maaaring magpahirap sa pang-araw-araw na gawain. Kung tayo po ay may mga na-feel na masamang pakiramdam, hindi po tayo makakapag-focus, especially sa ating trabaho. At trabaho natin apektado po. At isa po dyan na baka hindi natin alam na mas mahirap pala, 'di ba? Na sa sitwasyon natin na ganun. So, masakit, 'di ba? So, 'yun. Ang mga hindi nakakapagpa-check up ay mas malamang na makakaranas ng chronic pain at mga kondisyon na nababawas sa kalidad ng kanilang pamumuhay. Yan. Kung syempre puro tayo gastos, paano natin mapapaunlad ang ating pamumuhay? 'Di ba? Kasi kung puro napupunta yung pinaghirapan natin sa gamot, 'di ba? Hindi talaga magiging maunlad ang pamumuhay natin. And kasi puro napupunta doon sa gamutan. Ayan. So, 'yon. So, number 5, mas mataas na gastos
sa paggamot. Ayan. Kaya kung ayaw nyong gumastos sa inyong mga health concern, maging mapag-ingat, lalong-lalo na po sa mga pagkain. Kailangan po natin maging disiplinado. Yan. So, ang pagpa-check up ng maaga ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa mas mahal na paggamot sa hinaharap. Ang mga kondisyon na maagang natutuklasan ay mas mura at mas madaling gamutin kumpara sa mga kondisyon na hinayaan ng lumala. So may mga tao kasi, 'di ba? So saka na lang, kaya ko pa naman. Saka na lang kasi wala pa akong budget. Saka na lang kasi hindi ko pa naman nararamdaman. Yan. So nung lumala, ayan. So nagka-problema na tayo. Lahat talaga apektado na, 'di ba? So, ang preventive treatments po tulad ng lifestyle changes sa gamot para sa hypertension ay mas mura kaysa sa mga operasyon at hospitalization para sa heart attack o stroke. Yan po yung magandang balita galing po sa Miracle Health Corporation upang maging aware tayo, maging mapagmatsyag tayo, lalong-lalo na po pagdating sa ating kalusugan. So, ang magandang kalusugan, daig pa po ang sandamakmak na kayamanan. Pagyamanin po natin ang magandang kalusugan dahil po, yan po yung tanging puhunan natin bilang isang tao na tayo po ay dyan makikita natin ang tunay na kaligayahan ng isang tao. Na tayo po ay walang karamdaman, nagagawa natin lahat ng gusto natin gawin sa buhay. Walang kontrol at walang duda na tayo po ay kailangan mag-maintain, umiwas, mag-control sa ating mga problema sa kalusugan. Kaya naman, bukas po ang aming opisina bukas upang po kayo ay matulungan po namin sa pamamagitan po ng ating mga produkto from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule, and ang ating mga healthy drinks. So, yung ating mga clients naman na natulungan natin during nag-take ng ating mga kapsula, huwag po natin kakalimutan na mag-maintain kahit po babaan ang inyong dosage, huwag lang po natin tatanggalin. Kasi once na bumalik po ang ating mga health concern, babalik naman tayo sa mas mataas na gastos, di ba? Kung nasana, yan, sana. Sana ngayon, Dok, hindi ko na tinanggal. Sana ngayon, Dok, binabaan ko na lang ng dosage. So, doon na naman tayo doon na naman tayo magsisisi. Ayan, kasi nga po, di ba? Ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kailan kaya Miss Len magsisisi? Kung magsisisi, 'di ba? Pwede bang magsisi sa una? Yan, so wala pong ganun. So lahat po ng pagsisisi ay talagang nandun sa bandang huli. Wala pong nauuna. Kaya naman po sa mga gusto magpakonsulta bukas na bukas po ang aming opisina. Yan, dito lamang po yan sa Barangay 18. Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ang dami natin pwede pong matutunan, ang dami po natin pwedeng magawa, ang dami po natin pwedeng maitulong sa ating kalusugan. Kasi ano man po yung pinakamasarap na mga pagkain dyan, ano man po yung mga pagkain natin na hinahain kung wala naman po mga vitamina at mineral tayo nakukuha. Yan, so mag-ingat, 'di ba? Alam ko naman po na ang bawal ay masarap. Yan, napakasarap talaga ng bawal. Lalo na kung talagang yan, 'di ba? Yung mga paborito natin. Pero syempre, ang sobra ay masama, 'di ba? Huwag lang pong sumobra dahil po in the end ay magsisingil po yan. Kumain ng sapat, maging disiplinado tayo sa ating mga sarili. Dahil po may bukas pa, 'di ba? Hindi lang tayo mabubuhay ng isang beses. Marami pa tayong maraming oras, maraming buwan, taon pa tayong lilipas na kasama po natin ng ating mga mahal sa buhay, 'di ba? So inabot na tayo siguro ng oras. So maraming salamat po
sa inyong pakikinig na syempre sinamahan niyo po kami ngayon na hapon na ito. Sana hindi po kayo magsawa na kami po ay pakinggan ninyo every 5:30 to 6:30 in the evening, Monday to Saturday po yan, except Wednesday. Abangan nyo po kami daily. So kapag Sunday naman po, from 9:30 to 11